Magandang araw po sa ating lahat. Tuparin tayo nang Diyos sa ating pong uh, pagninilay ngayon sa mabuting balita. Ay mismapa nating uh, natong hayan sa pamamagitan ni San Lucas ang talinhaga ng uh, ni Lazaro at ng mayaman. No? Hindi ho pinapangalanan yung mayaman kung sino si mayaman, no? Ngunit alam natin ang daloy ng mabuting balita. Uh, si mayaman ay namuhay, nagpakasasa, nagpakasawa sa kanyang kayamanan habang hindi naman niya inaasikaso ang nakikita niya niyang si Lazaro isang pulubi um, na matay parehas at pagkatapos ang pulubi ay kinupkop ni Abraham samantalang ang mayaman naman ay hiwalay no sa presensya ni na Abraham no at uh, kahit na magpakita Uh, si Lazaro, sabi ni Abraham sa mga kapatid ng mayaman, eh hindi sila magbabalik loob. No? Dito natin nakikita na tigit sa lahat mga kapatid, yung tinatawag na uh, pangangailangan na uh, um, kalingain, uh, kupkupin, ipagdasal, mahalin ang mga kapwa-tao natin, lalo tigit ang mga mahihirap, ang mga duka, ang mga sawi. A mga nasa laylayan ng lipunan. na no? Maraming uri ng kahirapan. Andiyan unat at higit sa lahat yung material na kahirapan. Kailangan nila ng makakain o kung may maaibot man lang na, na pera halimbawa. Uh, ngunit andiyan din yung mga tao na nangangailangan ng pag-ibig. Yung mga tao na nangangailangan ng pansin. Yung mga tao na nangangailangan ng pag-unawa. Una-awa. No? At nandiyan din yung mga tao na nangangailangan ng tina-tawag na kaalaman sapagat sila ay nagihirap sapagat sila ay mangmang o di kaya ay walang alam no? na kinakailangan ay may magturo sa kanila no? Uh, mga kapatid, ito isang panawagan sa atin na huwag magpikit mata no? sa mga tao na nangangailangan na alam natin nangangailangan ngunit nagkikibit balik ka tayo o di kaya tayo ay walang bahala no? Um, tayo po ang inaasahan ng Panginoong Diyos na tutulong sa kanila. At dito na ito ang makikita sa mabuting balita na ah, bagamat ito'y tungkol sa kamatayan ng bawat isa, no? alam natin na hindi totoo yung sinasabi na eh, eh kahit naman ano yata ang gawin ko, bahala na kasi mabait naman ang Diyos. Opo, mabait ang Diyos. Pero kasama nito, kasabay ng kabaitan ng Diyos, yung pagiging makatarungan ng Diyos. No? at yung gawa ay ng tao mabuti at masama ito ang magiging um, uh, pasabi sa tao kung saan siya pupunta ang ibig sabihin huwag natin basta-bastahin yung ating mga ginagawa ako uh, kung mayroon tayo ginagawang masama o di kaya ay hindi tayo gumagawa nga ng masama pero wala tayong ginagawang kabutihan sa kapwa no sins of commission paggawa ng masama sins of omission no pag uh, hindi paggawa ng ng kabutihan no yan po ang dapat nating uh usisaayin sa ating sarili pagpalain tayo ng Diyos